Yan guys, oh. Aray ko. Share tayo na ano. Share mo na kayo. Tara daw, share tayo daw sa Pilipinas. Ayan guys, andito na kami ngayon sa ano. Ano ba to? Aguilar? Aguilar, oh. Dito na kami sa Aguilar. Ayan. Nag-visit muna si ano, si Rodney. Oh. Ayun na. Ah. Ayan o. Daw-dahan ko. Kuwado mo nga yan. Nalapad ang dito dito sa kape. Yan, ito. Nakita ko na to. Yan, ito tayo ng pagkakitang yan. Yan po. Puno-puno pa. Ayan po, magalaw na po. Nasa yun. Diyos ko po, nagalaw na po. Ano ba yung mga nagkakakit? Pamupa po eh. Ayan po, yung baka. Limang video. O, ayan po, yung mga checks po rito. Okay. Ayan o, pwede mo na. Parang Pero, sasakyan po natin yan. Argilayin po natin. Papunta sa Estancia Beach. ito yung sinasabi ko mga puno. Dyan tayo pare, dyan. Doon tayo sa bandaro. Ito yung sinasabi mong isang lake. Oo, yan o, di ba? Ito yung sinasabi niyang isang lake. Kasi, Pero, ano? Oh, ganda rin pala pare. ha? Ganda rin pala. Maganda rito, tagu-taguan. Oh, dami oh. Tagu-taguan tayo dito. Diba, ganda rin pinagano eh. Wop. Dito pa rin. Malambot. Wala, pwede na tayo sa pangyara niya ha. Sa ilalim. Pare no, marami kong nataguan dito. Mangarami kami sa po. Okay. Oo, yun o. Oo. Yan ang gagawin po natin. Yeah, maganda din siya. Marami taguan dito pare. Baka mawala may ulog naman dito. Oh. Yan po yung beach. Nakikita nyo na po ang beach. Lulubog tayo. Doon kasi oh. Matigas na sa gilid-gilid kasi. Kung gusto mong tumataan dito. Wala na nga eh. Wala din ang ano eh. Ayan po, lumubog na po kami. Ayan po, oh. Parehase, parehase, layan na. Pagtakihan. Mainit dito ba? Hindi, bago ito eh. Oh, parang bukid. Parang bukid. Oh, Yung sasabi ko na ano. yan sa ano, dyan o. Dyan o. Dyan o, yan dyan tayo. Pag resto niya pare, pwede o. Dyan o. Pare, yung nga mo. Yan eh, ang tubig ko. Ayan po si pare ko. Oh. Kaya tayo dyan pwede pare. Oo. Doon, sa bandaron. Doon. Paano yung wala siya ano doon? Saan?
Sana oh. Pwede rito. Ito, para tayo nasa desierto na, no? Yan, ang layo ng dagat, andun pa. Doon, oh. Talagang desierto. May mga ano rito, oh. May mga damo-damo, malayo. Sa ano. Yan. So, ngayon itong hinahanap ko na pwede tayo maghanap ng kung saan tayo pwede maglagay ng, pero pwede rin doon. Gusto mo nga nakita mo doon? O kaya lang malayo ang tubig. Pwede rin naman sa ano, doon tayo sa Padgaron. Oh. Wala nga ang ano, intent nga. Kailangan natin ng salilungan. Kaya nga dapat may tent ka nga. Meron nga tayong ano, yung parang ganun, oh. Magdala nga tayo talaga ng ano, ng dito, Lona pare. Lona. Ha? Kaya nga, di sa kanila yan. Kanya-kanya yan. Ayan guys. Na-stuck. Ay, ito, ang hirap dito. Magdala ka ng motor. Oh, nabalaho na. Oh. Yan, hindi naman. Dito yung matigas na dadaanan. Guys, magtutulak tayo. Ay, ay, wala na. Ha? Grabe. Ang tanong, magkano kaya yung cottage na yan? Ito. Ay, grabe. Hirap pala dumaan ng sasakyan. Paano yung mga tricycle niyan? Pag ano? Oo. Paano pag may tricycle niyan? Nalaglalakad talaga, no? Pero maganda rin, no? Maganda talaga. Ito. Oh, ito na ngayon ang ano, Stanza Beach. Yan ang Stanza Beach. Talagang pro beach talaga siya. Walang ano. Ito may mga nakatayo dito na mga tent, parang tayong ano lang ito. Tingnan nyo ang layo ng ano rito. At least meron tayong nakitang tent dito. Parang ano. Kahit na dito na tayo sa malapit, malayo pa rin yung puntang dagat. Ay, dalawa. Okay na to. Ano to? Ano dito? Yan o. Kaya lang pag mainit, talaga mainit. Pang ano nga lang to, mga campers lang talaga itong lugar na to eh. Alam Wala ko nung buhay pa na. Ako sa mga wala ko. Oo. Pinapunta ko dito para magdaliwanag ako. Pumunta daw siya rito. Dito yung sana 800 daw. Dito muna. Ready? Dito ka. Ready, 1, 2. Isa pa. 1, 2. Sama ako. Ito, akin. Wag. Pulo ka ano eh. Kaya ko lang ito. Namatay ang kabe. Stop pa lang eh. Yo! Ano, kaya pa? Ayaw naman naman dar. Ayun na, yun ang ano. Paano yun kaya sa kumisa pa lang kami? Hindi pa naman kami nakakalayo. Sakyan namin. Hindi namin ang magsasakon.
sigurado, no? Hirap na mawalan tayo ng gasolina. Patay, iwanan natin dyan. Rider, wala sa akin. Mata-mata. Ito mo tama, pare. O, ikaw naman, pare. Ay, driver lang ako. Driver, eh. Pare, eh. Yan, Pero, kaliwa. Parang di ka nagmamaneho ng ano, sasakyan, ha. Kaya, sabi. Saka, huwag mo pare, ha. Magtaob-taob naman tayo dito. Sarap, eh. Papantol, papantol, papantol. Preno ka na ba? Wala pa naman yung